Mga master, kamusta kayo? Yung biyahe nyo ba? Kung ako yung tatanungin nyo, eto, nakikita nyo naman na hindi nga maganda yung biyahe natin at kahit anong aga nga nating lumabas eto, tinamaan tayo ng, alam nyo na, What? kaaga-aga nga kung anong nilalang yung naapakan ko at talaga namang hindi na naiwasan ng gulong diretso palit talaga, wala nang kawala. Wala pa nga sana sa plano ko na magpapalit ng gulong kaso wala na tayong magawa at hindi na kahit sino naman sa atin hindi naman talaga maiiwasan yung mga ganitong pangyayari ano. Oh no! Buti na nga lang at may machine sila para sa pampalit ng gulong at hindi na kailangan sikwatin dahil kapag nagkataon na kawawa na naman yung mags. Kayo din ba mga master ingat na ingat kayo sa mags nyo na bagong pintura. Dahil alam nga natin na hindi naman basta-basta ang magpapintura ng mags at napakamahal naman talaga. Maliban nga sa may gamit sila tignan nyo naman at napaka-basic na nga lang at hindi na rin sila nahihirapan. Kahit na may kamahalan nga ito ang pinili ko kaysa sikwatin nila. Diba? Di bali nang magbayad ako ng mahal, wag lang masikwat at magasgasan yung mags na pinaghirapan nating papinturahan o diba? Wala lang, sinabi ko lang kahit di kayo nagtatanong. At dinamay ko na nga rin yung sa unahan na pinapalitan ng gulong mga master para isang gastusan na nga lang. At yung gulong nga pala na binili ko budget meal lang siya. Bali, mura lang 1,300 yung dalawang gulong dahil sinubukan ko nga lang at lack of budget pa talaga dahil nga yung sinabi sa akin ng mekaniko ko ay bibili nga ako ng beast tire. Kaso nga lang pagdating namin dyan sa vulcanizing yan wala naman silang beast tire. Kaya kung ano na lang yung available, yan na lang yung ipinalagay ko kaysa naman na iuwi ko pa masisira yung mags kapag nirunning flat ko. Pati nga sangan na yung brake shoe papalitan ko na rin at kaso nga lang yung binili ko sa Yamaha na brake shoe hindi naman compatible doon sa niya sa kabitan niya kaya sabi ng mekaniko pwede pa naman yan daw ilalagay kaso nga lang kailangan pang tabasan kaya sabi ko wag na lang palitan ng ng brake shoe ikabit na yung luma at kapag nagpalit ako ng brake shoe doon ako talaga magpapapalit sa mekaniko ko dahil may sariling mekaniko yan si Shadow. Kaya nga lang at sa biglaan ng pagkabutas nito hindi ko na nga siya nahintay at hindi ko na rin nadala sa kanya kaya Boss Wally, Domingo, pasensya ka na ha sa iba ako nagpapalit ng gulong pero di bali ikaw pa rin naman yung yung doktor ni Shadow. Wow! Buti na nga lang at kasama ko tong kaibigan kong si Chris. Minsan para akong nakikipag-usap sa bata. Pero kahit ganyan nga lang ang tao na yan talaga namang maaasahan yan. Ito nga, sa puntong ito ay kinakabit na yung brake shoe at parang nahihirapan nga talaga dyan yung nagkakabit gawa nga ng hindi nga sukat yung brake shoe na binigay nung taga Yamaha sa Cavite. Ayan kaya ang sabi ko sa kanya ibalik na lang yung luma. O diba, pumili pa ng bago tapos sa luma rin pala babagsak. At si Yamaha kumita pero ako nalugi ata. Siya nga pala mga master, nagpapasalamat ako sa inyong walang sawang suporta. Kita na lang tayo bukas sa kalsada. Bye!